Your dream of glowing, blooming skin doesn't need expensive cream, just this easy, natural tips you can start today. Moisturize, nourish, and brighten the skin. Rice flour give a smoother complexion, exfoliation, and oil absorption. 2 tablespoon. Maganda ang benepisyong dala ng rice flour o yung giniling na bigas na nagbibigay itong malambot, makinis para sa balat, making them ideal for dry skin. Egg yolk. 1 teaspoon of egg yolk. Maganda ito para sa mga dry skin na balat. Pinapanatilihin itong hydrate at moisturize na siyang magbabalance, magbigay improve overall skin complexion. At dito nga po, hinalo ko na rin siyang mabuti para mas makita natin yung texture at yung kakailanganin natin. Ramdam mo rin ba ang pagka-dryness ng balat? At heto'y makakatulong para sa atin magbigay lambot, makinis. Naglagay rin ako dito ng 1 teaspoon po ng distilled water na siyang magbabalance sa 2 sangkap na ating nilagay. Sa texture pa lang nitong cream na maganda gamitin para sa ating kutis. Dahil ang egg yolk mayaman ito sa nutrients kasamang nagbibigay na rin ng brighten complexion. Pinapanatiling moisture ang ating balat na hindi basta magdadry. Dahil ang egg yolk kasama ng rice flour, napakaganda nito para sa balat natin, nagbibigay nourish at moisturize. Tumutulong na rin itong magbigay exfoliation, smoother para sa balat natin. Perfect gamitin for all skin type. At sa paggamit at pag-apply nito, dahan-dahan lang itong imas hanggang leeg ay pwedeng-pwede po kahit saang parte ng katawan ay pwede nating gamitin. Na binabalik sa malambot, napaka-moisture, blooming skin at napakaganda nito lalo kung ikaw ay nakakaranas ng pagka-dry skin ng iyong balat. At ibabad lamang ng 10 to 15 minutes, 2 beses sa isang linggo pwedeng ulitin. Thanks for watching, guys!